O, di ba maglalakad kami? Aha, aha. Ticha, saan ang punta natin? Tabing ilog. Dagat. Dagat tayo, dagat. Ano yun? Bayabas? Ah, hindi ko rin po alam. Punta tayo. Puntahan natin. Oo, baka may bayabas. Okay, siya yata ante. Sure? Yes. Saan dito? Hindi yan bayabas. Tsaka yung isa mahogani yun. Paano mo nalaman? Dahon. Ganun. Yung isa sampalok. Oo, acacia yun. Yan. Ayan sila. Tareng, tareng. Ayun, di ba? Ang ganda-ganda ng dagat. Sabi nila may bagyo, pero tingnan nyo yung weather namin dito. Walang Tareng, wala man lang ka-signal number 2, number 3, number 4. Amo, masaya yung baka. Haha? Masaya yung baka eh. Yun o, nanginginain siya, masaya. Gutom ka mo yung baka, gutom. Masaya siya, marami siyang foods. May kalapating maliit. Anong kalapati? White bird yan. Ano yan ang tawag dyan? Migratory bird. Ayun. Ba? Basta, yung kalapating. Nakikikain ng Kuto. kuto talaga. Kuto naman ng baka kinakain yan eh. Hindi nga. Oo. Di ba damo? Sabi niya, hi, patungtong ako sa likod mo. Sa kalabaw, oo, marami yan sila. Ang cute. Para siya nakatayo, ticha, no? Naalala ko sa Ang cute niya. Yung penguin, ganyan din. Oo, nakatayo din yan. Parang tao maglakad din. Yeah. Busog. Hinahanap mo ang iyong irog. Ayan ang iyong irog. Tarang! This is pansit. Saan ba tayo dadaan? Ha? Saan tayo dadaan? Welcome, San Fabian. Gusto mo picture ng pakete eh. Na. Oh, this is San Fabian Resort. PTA. Ano ba yan? Ayun oh. Andun nakasulat yung accommodation. Pandemic, gumagala ka. Kung maingay, secret lang yun, di ba no? Kasi, nakalive ka. Yes. Hi. Say hi. Dito kami ah. Hello po. Oh, picture lang kita doon. Diyan sa welcome. Yes. Welcome Rotonda. Alin yan? Ano yan? Doon kami. Sa dagat. Sa dagat lang. Diretso. Doon. Pabalik yun doon eh. Bye. May infected daw doon. Yan mo na siya. Sige na, picture na kita. Presto. Kayang-kaya. Wait lang. 1. Ha? Siya ba? E di zoom natin. Okay, 1, 2, 3. Say hi. Say cheese. Sige lang daw, sabi ni Pastor eh. Nahiya ako, Pastor. Nahiya ako. O, di ba ang ganda? Yan po yung gwapo namin Pastor. Hi po, hi. Sure. Yung Pastor namin po. Narito kami sa Philippine Tourism Authority. Thank you po. Pandan to, bunso. No. Hindi ko alam kung anong plant yan, pero hindi yan pandan. Wala na ano. Don't touch anything, ate. Just walk. Saan tayo dadaan? Doon sa gitna. Guys. Sarado eh. So guys, ito yung nagagawa ni pandemic. Sarado yung canteen nila.
So, dito na lang tayo. Dito na lang daw kami dadaan. So, nagagawa ni pandemic. Saan may papadala yan? Ha? Dito po. Safe naman ako mag-live kasi wala naman. Social distancing naman tayo. Send pa sa akin ah. Okay. Okay. Ang laki mukha ni ni Mayor. So, ang ganda niya, promise. Ayan o. Pero ngayon, ginawa mo na siyang quarantine area. So, nagagawa ni pandemic. Kung kayo mag-alala, kami, Mask. yeah. Safe naman. So, ayan. Diyan po sa area na yan. Nakita nyo yun. Diyan kami dati nag-camp. Ano ba yung team natin last year? Camping? Camp ng mga... Ba't dito tayo dumaan? Doon. Dito na tayo doon. Ayan. Ayun lang. Sarado doon. Ha? Oo nga. Ay, hindi ko alam eh. May tao pala rin. Meron niya may naka-quarantine. Di ba dyan tayo dati? Ayan o. Di ba? Ang ganda ang dawa. Ba't dito tayo? Hindi ko na alam yung daan eh. Dito. Ha? Ikot doon. Oo nga, hindi mo na mawain. Wala nga yung swimming pool. Ayun. Sorry guys, kasi nga pandemic kaya tingnan nyo. Pero maganda to pag nalinis nila. Yan, ayun. Ang ganda-ganda naman talaga ng place niya. Ayun. Diba? Sarado natin yung dagat bunso. Ha? Hindi ayun lang dito. Nakasarado. Maliligo sila Ate May. Ando na ba si Ate May? Oo. Sino kasama niya? Si Annabelle. Talaga? Saan ba tayo dadaan? Doon, papunta doon. Di ba naligaw kami kahit sa daanan? Panis. Basta lang naglakad kami para kami si Alice in Wonderland. Aha. Ayan o, nagagawa ni pandemic, walang swimming pool. Kulay itim pa. Bayan. O, dito na tayo dumaan. Basta wala lang snake ha. Uy, tingnan mo baka may aas. Kaya nga eh. Parang may naligaw din dito, tingnan mo. Oo. Di maligaw na rin tayo din eh. Napakaingay ko. Di ba? Parang ayaw ko umapak. Sunod ka lang sa apa ko kasi pag nakagat ako, hindi ka na makagat. Ang layo ng hakbang mo ah. Bye. Thank you, Lord. Yes! Dagat is real! Oh, ganda ng langit. Maliligo sila, lakas ng alon. I don't know. Ano sila dumaan? Bakit gano'n? Hindi tayo nakadaan. Ayun pala eh. Ha? Ayun pala eh. Pwede doon sa gitna. Sarado yung pinto na pinasok niya, no? Pastor Dani. Oo nga no. Pandemic nga. Oh, ayun sila oh. Saan? Ay, doon. Nakita ko nga sa atin may naka-orange. You know, see, dagat is real. Kasi hindi ako maliligo. Naligo na ako. Ako, hindi rin ako maliligo. Hindi pa ako naligo. Tara! Who's with them? Ay, hindi pala sila yun. Hindi naman sila eh. Ay, sila yun, oh! Si Jason pala yun. Pero gusto ko makapit sa taas na yun. Huh? Makakit ka na ba dyan sa fish landing? Hindi pa yan tapos dati. Tara, kita yun. Para kita natin yung kabuuan. Uy, di ba makiat? Wala naman siyang ano eh. Sige na, try lang natin. Kulay itim yung dagat ah. Hindi, pero maganda siya, te. Maganda yung ano niya. Hindi siya... Naligo ka na ba dyan before? Oo. Ano, hindi siya madumi. Ayan o. So, akit kami sa Community Fish Landing Center. I don't know kung anong ano siya. Pero sabi nila bagsakan ng isda. Dito? Yes. Sa taas? Sa taas o sa baba. Basta akit kami dito sa building na to. Ha? Huwag silang maingay. Ten taraden, ten. Ten taraden, ten. Pandemic nga eh. I don't touch anything pala. Just walk. Ooh, this is it. Pansit. Aha. Wow, ganda naman. Wow! Ganda! Ang ganda. Uy, Dapat may dala tayong kutsilyo. For what?
Para magkain tayo ng ano, na Wala, ang ganda. Tingnan mo ah. Ang ganda niya, promise. Nandito kami sa taas ng ano nila. Landing area daw ng ano mga isda. Pero ang ganda. Promise. Ang ganda. kaya lang ang laksa. Kasi nga isda, di ba? Dagat nga eh. Ha? Nagdilit talaga ng dagat, kinakalawang ang bakal. Tingnan mo yung alon, ang lalaki. Diyan lang pala rin. Ang ganda, no? Ganda ng hangin. Ang ganda. Ano daw? Maligo na daw. Okay na ako. Sulit na ako dyan. Ang ganda. Grabe gumawa si Lord. Sobra. Nakaka-amaze. Pati tinan niyo yung langit, oh. Ayan mo. Ayan, oh. View pa lang. Busog ka na, oh. Taray! Say hi! Tapos Hi! anong ginagawa nyo dyan? Nandito kami sa Saan tayo? Saan tayo? San Fabian. So, ano tong building na inakyat mo? Hindi ko matandaan. Community Basta, Land sa beach. Fish Landing Area. Aha. Siguro dito naglalanding yung mga isda, no? Yung mga bangka. Yung isda eh, sabi community fish landing area eh. Bugsa ka ng